This is the moment of truth. Yan, kung makikita nyo at maririnig na nabawasan na yung wind noise ng aking camera sa tulong ng ginawa kong modification microphone para sa action cam. Yan, ang bilis ko dito, open field to. Sinadya ko dito naman para open air, open place, yung hangin talagang masasalubong natin. Ayan, kung maririnig nyo pa rin ako, di maganda yung naging kinalabasan ng ginawa kong DIY. Ayan, open field dyan. So kasi itong Akaso, although meron siyang sa settings meron siyang on and off ng wind noise, kaso hindi pa rin siya naaalis, ayaw matanggal, ganun pa rin, sobrang lakas pa rin ng hangin. So kaya nanood ako ng YouTube at yun nga, nakita kong isang paraan na in-apply ko, naging effective. Ayan, ginagamit ko na rin. Tapos siyempre at the same time para makatulong din sa inyo sa mga problema ng paano maalis yung wind noise sa mga camera nyo. Yo, what's up? For our new content today is for the Akaso modification microphone for action camera para sa wind noise solution at mawala yung ingay ng hangin habang kayo ay nagmumotor at makapagsalita kayo ng malinaw at klaro at wala yung ingay ng hangin. So eto, lalagyan lang natin ng una ay itong surgical gloves. Yung foam niya ay di natin aalisin, sasama natin doon sa loob ng gloves, surgical gloves. Ayaw pa rin natin. Yan. So ganyan yung magiging itsura niya. Tapos lagyan natin ng tape. Pitan lang natin yung paglalagay ng tape. So para presentable, pwede natin itong tanggalin yung mga excess na yan. Huwag na to kasi bago ko naman to i-video, sinubukan ko na to nung nakaraan sa isa kong microphone. So pagkatapos niyan, lalagyan natin siya ng plastic. Masyado malaki, meta natin.
plastic. Isi lang natin ulit yung paglalagay. So ayan, maayos. Tapos lagyan ulit natin siya ng tape. Ito lang natin yung paglalagay ng tape. Electrical tape tong gamit ko ha. Pero kahit anong tape pwede naman. Tapos yung excess plastic tanggalin natin. Nandito ako sa loob ng kotse kasi naman akong opisina. Yan, nilinisan ko na lang ito mamaya. Yan. So ganito na itsura niya. Tapos lalagyan ulit natin siya ng surgical gloves. Isang parte ulit. Pasok natin ulit. Yan. Then lagyan natin ulit ng tape. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sound. Tagal natin yung excess na surgical gloves para maging presentable o maganda tignan. Hold tight, hold tight, hold tight. Yan. Dripping lights, So shout out to sa napanood ko nito na si Ronald Speed yata yun. Motovlogger din. Sa kanya ko nakita to. Ayan. Tapos meron pa ako isang foam to. Ayan. Ayan. Pasok natin, balik natin. And then kumuha ako ng sa pang etong foam na to ay yung pang hugas ng plato. So bali makapal siya. Kumuha lang ako ng ng bahagya, tapos ginupit-gupit ko para magbilog, magkorte yung bilog, tapos ginutasan ko sa gitna. Pasok natin. so alive, Ayan. make it last forever. Ayun na. Stop in time, Tapos tape natin. surrender it. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. So ayan, tinitapang ko siya para maging ganito yung itsura niya. Ayan, ayos na siya tignan. Saka pala itong microphone na to ay binili ko, in-order ko sa Shopee. At lalagay ko na lang dun sa video, sa comment section kung anong klaseng microphone. Dalawa yan, extend. Kasi mas maganda yung, eto napanood ko rin to sa YouTube na mas magandang gamitin to kaysa doon sa stock na microphone ng Akaso. So yan, testingin natin ngayon.
Testing. Akaso modification microphone for Akaso camera. Sound test, sound test, sound test, sound check. Hello, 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 hello. Akaso modification microphone for Akaso camera. Sound test, sound test, sound test, sound check. Hello, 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 hello. So, sound check for Akaso modification microphone. Sound check, sound test, clear, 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 sound test, sound test. So ganyan ko siya nilagay sa helmet, na nakatago yung ano, bali yung mic lang talaga yung nasa labas para yung kanyang ano tago, tapos yan diretso rito sa mount chain ng aking helmet. Yan. So yun, okay naman siya. Narinig nyo rin naman na sa video ko na clear at klaro yung boses ko. Yung hangin hindi naman na ganun kalakas, at klaro yung boses na maririnig nyo. So sana makatulong ako sa inyo, sa mga namumroblema sa wind noise ng kanilang mga action camera. So bali ito yung naging isa sa mga solusyon na nakita ko. So sana ay na nakatulong at maging maganda ang video nyo. So hanggang dun lang. Salamat sa panonood, at kung ngayon lang kayo dito sa akin channel, please like and share, at hit nyo ang notification bell para lagi kayo updated sa aking mga video. So salamat sa panonood. So hanggang dito na lang yung ating pagte-testing ng ating ginawang modification ng external microphone ng aking camera, Akaso Brave 7, at sana nakatulong sa inyo at masolusyonan din yung inyong mga problema sa mga camera nyo. At sana magtuloy-tuloy tayo sa ating pagbablog. Salamat sa mga sumusuporta sa aking channel at nagtitiwala. So kung ngayon lang kayo dito sa aking channel, sana ay please subscribe my channel, hit nyo yung notification bell, paki-like na rin tong video, and comment na rin, paki-share na rin para marami alam na may solusyon pala sa malaking problema sa kaso pagdating sa wind noise.